tindahan, naghihintay ng daraan, mag-iilang ng piso, pamili ng sigarilyo. Ha! Woo! Maghahanap ng trabaho, kahit ano papasukin ko, di matanggap kahit waiter, mukha raw akong holdapper. Alaw sa lagi sa araw, dahil tuloy ako mga pansigaw. Uuwi na lang ako sa amin, lalaruin ko na lang ang amin. Yeah, yeah, yeah. Busog na sa problema, mayaman sa ala-ala, puno na kalungkutan, wala namang katapusan. Alaw sa lagi sa araw, dahil tuloy ako makapagsigaw. Uuwi na lang ako sa amin. Thank you. Pare, tingin ka naman dito, pare. Yun, sawa. Mas pare. Sunod natin. Ito, sound trip muna tayo. Pwede tayong magsaya, pwede tayong malungkot, pwede tayong tumawa, pwede tayong umiyak. Sa kanya-kanya trip tayo, ha? Here are the men. Para sa mga nagmamahal. Sino sa inyo nagmamahal? Yes, ayan. Yes.
ganito, nalilimutan ka. Di ko malaman sa'yo kung ano ang drama mo. Bakit lagi mo na lang sinasaktan ang puso ko? Tanda ko paano tayo'y namamasyal. Masuliyak lang sa iba, bigla mo na ako sinampan. At sa kaseselos mo ay lalong minahal kita. Subalit, nasaan ka na? Ayan! Sumama sa iba. Bakit ba iniwan mo? Bakit ba sinusunod naman kita kahit ano? Wala pa rin kwenta, putang ina. Todo! Good! Ano ba? Sana ay mahalin kanya sasakyan kahit di na tayo. Piling ka mang limutin. Nagbabakasakali na. Bakit ba ay hirap na? Kaya sa aking sarili ay laging nagtatanong. Sabay-sabay! Bakit ba? Bakit ba? Sinusunod naman kita. Lahat tayo, lahat! Bakit ba? Bakit ba? Sinusunod kahit ano. Wala pa rin kwenta. Bakit ba? Iwan mo nag-iisa. Bakit ba sa akin ba'y nagsawa?